Guys, I've seen Frank's eggs here. Hi guys! Punta kami sa dentist ni Ate Ella. Ayun si Francine. Papunta kami ng train station. At check ayun. Balikan ko kayo maya-maya guys. Ang lamig, ang weather namin dito ngayon. 17 degree, ay 18 degree. And raining. So malamig siya. Pero 20% chance of rain. 20% chance of rain. So, ayun guys. Bye-bye. Balikan kayo maya. Oo nga pala. Sa train station sa Hofbahnhof namin, i-meet up si Frank para samahan kami sa dentist ni Ate Ella. So, ayun. Hi po. Nasa dentist na kami po. Daddy, smiling na ka na pinag-girl. When were you the last time to dentist? When was that? The last time? Asa? Saan? Dito sa Cagayan? No. Karon? When was the last time? Apollonia ba? Ako lang niya. No, that's And before. CDO? CDO? Okay. Umbot. I think this month of... Ano itong bulan? December. Month of December. December 2017? Yeah. Hi guys! Inaantay namin si Frank. Bumili lang siya ng coffee sa Penny. Si Ella, tapos na siya sa dentist. Look and have the other side of the face. Still lumpy on this side because of the anesthesia, na? Yun, si Francine. She has a new toy. This one. Ting-a-ling-a-ling-a-ling. 7 euros. Hi guys, we're home. Kauwi na kami. So, may dumating na package. And Ella will do unboxing. It's a bicycle helmet. Kailangan niya sa ice skating. So, she will do unboxing. Open na natin. Frank! I want say something. Come on, she's embarrassed. Frank! Come on. Frank! She's gamit niya yan sa ice skating niya every Wednesday. May ice skating class. So, ayan, umorder kami sa Amazon. Ang bilis sa Amazon. Ayun, ayun. Slowly. Nahiya siya kasi andyan si Frank, oh. Nangungulit si Frank. Come on. Say something. Wow! Ayun, ayun, helmet niya, guys. Nakuha ko na. May pa-heart. Flower. How much is that? May receipt, I think it's 11.99. Ano, 13 euro 99 na in-order ko. Ayun, gagamitin niya yan, guys, para next Wednesday sa kanyang ice skating. Ayun. Ayun na, sinukat na niya. Does it fit? Hi guys! We're heading to Bauhaus. You see Ariana?
Ariano Grundo. And me, frustrated Angelique. Julie. And there's the fruit pot there. Fruit pot, Angelo Julie. Ariano Grundo. What is that? The big building there. Punta kami Bauhaus. All the lights in that home para sa for my vlogging, guys. I need all these lights. All that lights I think I need for for my lighting. Guys, I've seen Frank's eggs here. You're so funny. You know what, guys? This thing, it's so familiar. Familiar to siya. Huh? Do you find this familiar? Dolphin. What's that? About The hooks, yeah. Yeah, about Frank, come here. Frank. I don't know. They should see that one. Wait. Guys, may papakita ko sa inyo. Look, they got divorced, guys. Where is Mrs.? She ran away. put that on you. Put that on you. Run na dahil. Doom, doom, doom. So, hi guys! Nakauwi na kami galing sa city, sa Bauhaus. Kasi bumili kami ng screws para sa stuff ni Frank sa basement. So, yun, tingin-tingin at may nakita kaming mga Light. yeah, kasi kailangan ko ng lamp for Ella kasi hindi siya natutulog ng walang lights, guys. Ito yun. I'm afraid. So, una, nakita ko to for this. How much is this? I think this is only €6.95. Kung ito pa, ilalagay ko sa room nila, sa kids room. Lalagay ko to doon. May ganito siya. Papangalan siya dyan. Lagay mo yung mga pangalan. Happy birthday. Lagay mo yung letters dyan. So, gagawin ko to para sa crib ni 66 Francie. letters. Oo, ma-change siya. So, ganito siya, guys. Oh. Murang-mura. €6.95 sa Bauhaus. Bauhaus na? Bauhaus. Sa Bauhaus. Yeah. Battery siya. Battery. Ganyan siya. Lagay mo yung letters dyan sa loob. Nasa loob, guys. Ayaw ko siyang ilabas kasi pag nilabas ko siya, that means ay kailangan ko na ilagay sa wall. At hindi ko pa siya gagawin. Kikip ko muna siya kasi yung kids room hindi pa namin na
tatapos. At ayun, at then, ito din, nabili namin sa Bauhaus. Ang cute, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. So, lalagay mo yan dyan, sabitan. Diba? May sabitan nandito. Each, €3.95 each. This one. 3 euro. So, 3 Mr. and euro Mrs. lang ba? And then, ang highlights ng aming Bauhaus tripping. Bauhaus. Ito, yung lights, guys. Ganito siya. Para siyang bolang kristal. Parang abracadabra. Ito siya. For €21.95 sa Bauhaus. Like this. Abracadabra. Plug in siya. Wait, I show you guys kasi may ano ako dito, ang guys ha. Wait. No. Papakita ko sa inyo kung tatap mo lang, tap. Wait. Ayan siya. Wala, bulang kristal na tayo dito. Ayun. Itatap mo lang siya, guys. Di ba ang cool? Yan. 1, 2, 3. Kung gusto mo siya ng yan. Gusto mo siyang ganyan lang. At kung itatap mo naman, ganyan. So, for €21.95, so matutulog na siya mag-isa kasi natutulog siya kasama namin kasi natatakot siya matulog mag-isa, guys. So, ngayon, kasi may lamp na for night time. Ganyan. Pwede mo siyang ganyan. Brighter. Another brighter. Yan. So, 3 times. Kung gusto mo siyang bright na bright, yun. At so, ayun guys. Yun lang nabili namin. Screw talaga yung pinunta namin sa Bauhaus. Yun, stop that. Screw talaga ito para kasi may shelf yung asawa ko sa basement at saka nag-collapse siya. Kailangan i-screw. Kaya punta kami ng Bauhaus para bilhin yung screw. Wait, you cannot switch off that? Ayun. So, for the price of €21.95. Ayun siya. So, ayun na guys. Yun lang ang pinunta namin sa Bauhaus. At saka, Don't forget. Tsaka, bumili kami ng ibang anik-anik doon. Akala ko mag-goodbye na. So, ayun na guys. So, tapos na ang araw namin na yun lang ang ganap today. So, ayun guys. Thank you for watching. Bye!